So kailan lang pinag-usapan natin yung uh, age factor at iba't ibang human economy factor na magpapataas sa inyo doon sa Alberta at nabanggit nga doon na medyo malaking factor ang binabag ng uh, age ngayon ano, sa pag-deklara ng inyong mga score o yung CRS, Comprehensive Ranking System ninyo. Ngayon ang problema natin, paano natin patataasin yung ibang score natin, ano? At uh, yung pag-uusap natin ngayon ay isa sa mga bahagi ng express entry, pero puwede niyo itong gamitin sa iba't ibang application ninyo papunta dito sa Canada o kung kayo ay nagbabalak na makarating dito sa Canada at uh, gusto ninyo na pataasin yung scores ninyo, maging jumping board ninyo yung mga bagay na ito para nang sa ganun sa mga susunod na panahon ay magkaroon kayo ng ideya kung ano ba yung dapat kong pagtuunan ng pansin, kung ano ba yung dapat kong dagdagan, at kung ano ba yung, siyempre, no, napakahalaga na makita natin yung total score natin. So, yun ang ating pag-uusapan ngayon. Ang sabi po ng Immigration News Canada, there are six ways to increase your express entry CRS score after age 30. in sabipudito canada's express entry system is the premier pathway for skilled workers seeking permanent residency or pr it's designed to attract top talent from across the globe and its competitive nature means that every point in the comprehensive ranking system or crs matters as age is a significant factor in crs candidates start to lose points once they turn 30 however this doesn't mean your dream of immigrating to Canada should be shelved if you're over 30. In fact, there are numerous ways to improve your CRS score even if your age isn't on your side. From boosting language skills to leveraging provincial nomination programs or PNPs, this guide provides a step-by-step -step approach to increasing your CRS and securing your invitation to apply for permanent residency. Kaya yung mga nagtatanong, Kuya Rod, 50 years old na ako. Talagang medyo masakit natanggapin na kapag halimbawa nakakaitad ka na sa CRS ay medyo bumababa na talaga yung score mo. no? Marap pa nga nagtatanong, 20 years old, pasok ba ako sa high score? Pero kung nakikita natin, medyo questionable na ngayon kahit na bata ka kapag ang pinag-usapan yung age ng bagong CRS ngayon, for instance sa Alberta, ay medyo mababa pa rin ano, kumpara sa mga nakararaan na talaga kapag mas bata ka o habang mas bata ka, mas malaki yung score mo. So, ganun na yung mga pagbabago ngayon na nagaganap. So, tignan natin yung apat na pamamaraan para na sa ganun mapataas mo yung score mo in terms of CRS or Comprehensive Ranking System. Number one is to secure a job offer up to 200 CRS points. Isa talaga sa malaking factor na nagbibigay ng malaking score sa CRS sa express entry o kahit na sa provincial nomination program or nominee program o kahit na anong stream or pathway ay yung tinatawag nating job offer. So meaning, you have to secure a job offer, job offer letter sa employer para nang sa ganun ay mas malaki yung maging puntos niyo at mas malaki yung chance niyo na magkaroon kayo ng invitation to apply or ITA. So, paano naman yan Kuya Rod? Hindi naman kami makukuha ng uh, job offer letter o kaya naman ganito. So, dito na papasok yung resilience ninyo, dito na papasok yung tsagaan ninyo natin na talagang tsatsagain natin na maghanap ng trabaho o kaya naman pari-comment kayo o kaya naman sinasabi. Ang dami-daming way, napakaraming way para makakuha tayo ng job offer o ng trabaho mismo na magbibigay sa atin ng mataas na score kapag Uh, binigyan na tayo ng uh, documents na fi fill up natin o i ano calculate mo ito ha para na sa ganun makita natin kung over 80 points ka ba kung 100 points ka ba something like that those are the important uh, facts na titingnan natin kapag nag apply tayo papunta dito sa Canada and of course yung pagbuo natin sa CRS natin napakahalaga po noon ano number two is to enhance your language proficiency up to 136 CRS points Okay, mahalaga din yun, yung tinatawag natin English examinations, language examinations, and French language uh, examinations, no? Mahalaga na mapataas din natin yung score natin sa English exams, no? gawa gumawa tayo ng way, makita natin na uh, may pagbabago doon sa CRS natin, comprehensive ranking system natin, upon applying or upon filling up those uh, gaps na medyo kulang tayo. Hanimbawa, sabi nga natin, is the... Uh, language examinations ano kung titutukan sin marami naman tayong resources na pwedeng inyong uh, subukan for instance YouTube may IELTS doon na part na nagtuturo kung paano ma-ace yung inyong mga scores dito sa IELTS so English examinations green din sa tinatawag nating French language examinations ano ang subukan ninyong mag-exam online na may mga free naman no, website ano mag-search lang kayo din free english exam something like that at mohon yung skill niyo para mapataas makakuha kayo ng at least 136 na or lesser than hindi mo kailangan perfect sa CRS niyo Number three, leverage provincial nomination programs or PNP, 600 points CRS points. Ito ano, yung combination ng provincial nomination program at ng express entry, makapagpapadali yan. So pumunta kayo sa mga website ng bawat probinsya dito sa Canada at makita ninyo na may mga ino-offer sila mga trabaho doon no lalong lalo na kung nakapasok kayo doon sa stream doon sa talagang kailangan nila you can browse you can scour their websites no so kasi ang mangyayari niyan kapag na-approve ka sa provincial nomination program automatic yung tinatawag nating express entry mas malaki yung magiging score mo at uh, mas mapapadali yung pagpunta mo dito sa Canada yun po ang ibig sabihin yan, kaya nga sabi natin so, huwag lang tayong mag-focus sa temporary workers program, doon sa federal, something like that tignan din natin yung provincial nomination na kasama doon, naka-anchor doon yung tinatawag nating express entry. Kasi makikita nyo naman lahat doon ng kailangan nila, makapagpo-provide kayo, at the same time, kung na-approve kayo, sabi ko nga, ito yung makapagpapabilis pa doon sa pagpasok ninyo. No? Meron sa inyo kung minsan ay uh, nag-apply na, pero... let's say, na-disapprove o kaya naman ay hindi natanggap yung kanilang papeles dahil sa kakulangan ng score. So subukan nyo rin kung minsan na i-change yung principal applicant. Yes, tama po kayo, change the principal applicant. Lalong-lalo lalo na kung nakikita nyo po na may pag-asa doon sa partner niyo sa asawa ninyo, conjugal partner niyo o kaya naman, uh, let's say, kalivin ninyo, kung yung common term natin yung sa Pilipinas, o yung common law kung tawagin natin, dito sa legal statement ng Canada, pwede rin po yun. So baka ang hinihintay lang yung partner ninyo, yung kabyak ninyo. No? So subukan nyo rin yung technique na yun para nasa ganun. Baka naman sila talaga yung hinihintay na kasama yung pangalan ninyo para mas mataas yung maging score ninyo sa comprehensive ranking system for express entry. Ano? So try nyo lang. Baka sakali, no? Another factor, no, increase your work experience. So, paano ba yan? Eh, one year pala ako. Kaya nga, sabi natin palagi na increase your work experience. Huwag na, huwag mo nang magmadali. Kung halimbawa, medyo talagang sa tingin mo alanganin yung, yung uh, experience or work experience, huwag magmadali na maghanap o kaya naman, i-increase pa yung skills ninyo. kanO. So, nangahulugan lang kasi niya yan. <laughs> kapag ka uh, mas mataas yung work experience mo, mas malaki din yung mayambag mo sa workplace. Ganun po ang ibig sabihin yan. So, nangangahulugan lang po kasi na kailangan nyo talagang dagdagan yung skills niyo into work. Kaya gusto nila na habang mas mataas yung score mo doon sa work experience mo, aside from that, malalaman nila na ah, ang skill dito ay kumbaga hindi na talaga ito, seasoned na ito, kumbaga. No? Kaya kung minsan, hindi natin mas masisisi na ang hinahanap talaga nila ay yung mas marami talaga yung work experience and at the same time, yung mas malaki yung score into work experience. No? Number six, improve your education credentials. So, to up to 250 CRS points. Yan ano, nagkakatalo-talo minsan sa tinatawag nating uh, sa comprehensive ranking system sa part ng education no medyo talagang yung iba mga kababayan natin medyo nahihirapan sila na increase yung kanilang CRS it's because of their education no pero sabi ko nga that is only 250 points mas malinam pa rin na meron kayong job offer para na sa ganon to increase or to level up to leverage your your CRS ano so yun talaga ang pinakamahalaga so pinakamainam talaga at pinaka the best talaga ay yung makakuha kayo ng job offer or job offer letter from an employer para sa ganon kahit na mababa kayo dun sa ibaba sa mga binanggit natin human capital kung tawagin natin at least doon sa babawi naman kayo doon sa job offer no at uh, ang kainaman nun kahit na hindi express entry kahit na hindi mataas yung score ninyo doon sa express entry provincial nomination remember meron pa tayong iba't ibang stream na makapagdadala sa inyo dito it's not only the express entry no halimbawa merong merong provincial nomination program na hindi express entry kami po yon kami mag-asawa ay uh, produkto ng Provincial Nominee Program, PNP, SINP, dito sa Saskatchewan. At hindi naman po kami express entry. So, ganun po ang ibig sabihin nun. Pero kung halimbawa, gusto niyo na makarating agad dito sa Canada, kung may mataas sa score kayo at kung alam niyo na ilalaban talaga kayo sa score niyo go for express entry provincial nominee program. So, sa iba't ibang probinsya o territory na nag-open po ng nominee program. So sana po nakatulong 'yung uh, review natin. Hindi ito review kundi update sa CRS ano. So pagpalain kayo ng ating Panginoon sa paghahanap ninyo ng inyong kapalaran papunta dito sa Canada at uh, nawa paalangin natin na makukuha kayo ng mataas score in terms of comprehensive ranking system. So hanggang sa muli, paalam.